So guys, mamaya pumunta kami sa battery. Ayan, ay hindi yan. So pumunta kami sa battery na truck. Wait lang muna. Alright, almost na sa battery dollar telolet. Pumunta kami sa papagtong na. Wait lang. Pass ko muna. Wait lang, ikot kami. Okay, pumunta kami sa telolet. Okay, but wait lang. Telolet! Telolet!